Anong lahi nito, sir? Ayun o. Dalawa. Nakabili si sir. Ano yan, sir? Dudski. Ano, 6.5 yan? 6.5, mas mura pa to. Buntis pa. Micro bantam. Babae sir, babae. Ayun, babae na ano. Ayun o, ito maganda to. Ayun o. Ayun, Alex o. Ayun. Si ma'am na lang tanongin natin. Ma'am! Papa! Ayun o, papa! Ayun o! Yo, what's up mga Kadudski? It's me again, your Kadudski, making your life happy. So for today's vlog, nandito tayo ngayon sa Calasiao, Pangasinan. So syempre, update tayo ng mga presyo at kung anong mga bago dito sa may Calasiao, Pangasinan. So today is Thursday. Ang bentahan po dito is tuwing Monday and Thursday. Yan po ang market day po nila dito. So sa mga gustong bumili ng pets and animals, pati mga panabong na manok, meron dito every Monday and Thursday lang po. Bago ang lahat mga Kadudski, sa mga bago dyan, please subscribe our channel Adventures of Dudski. Paki-like and share na rin yung videos natin para dumami na tayo mga Kadudski. So wag na natin patagalin mga Kadudski, tirahin na natin yung video. Let's go! Ay mga Kadudski dyan! Ayan o, nandito na naman si Sir Buddy. Siyempre, laging present. Ayan o, nandito rin si Sir Rod. Sir, Hello! good morning. Ayun o, magkano dito sir? Yan, pares! 800 lang! 800 ito pares. New Zealand. Mura ngayon! Mura. Ito sir, malaki to. Ayun, yung ano yan? May rahiyan! Anong ano to sir? Pulan! Ay, Pulan? 1,000 yan, 1,000! 1,000. Oh, lalaki! Lalaki, ito pang breeder na to. Dito talaga yan, guwapo! Ayan o, guwapo. Guwapo! Mukha ni Kadudski! Ayun o, mas guwapo si sir. 1,000 sir. Oo, sa libo yan, Ayun, oh. pang-breed yan, pang-breed! Pang breed. Ito sir, Yan! Pares yan, 800 lang! 800 din. Oo! Ayun sir. Ayan, yan, 1,000 pwede na. 1,000 pares. Mura sa akin. Ayun o. Dito kayo kay Badski na ano, Sir mura Buddy. lang. Murang-mura ito sir, mga nandito. Ayan, 600 lang. 600 isa, mga breeder na to. Ayan o, 600 o. 500, pwede na. 500 pwede na. Yun o, napakadala. Ano? Sir Buddy lang o. Oo. Siyempre, lagi sila dito every Monday and Thursday sa Calasiao, Pangasinan. Sir, sa Kalapate. Ayan, depende. May 150, may 120, gano'n. Ayun o, 120 to 150. Yan o, depende sa klase. Ayan o. Kasi, Ayun o, nag-iisa na lang itong ano niya sir ah. nag-iisa na ngayon, wala na. Maubos. Ayan yung 10 piraso, wala na. Ubus na, ang bilis talaga pagka ganito. Marami naghahanap ng mga ano eh, Martinez eh. Ayun mo sir, magkano sir? Ayan, 500 lang. 500 oh. Ayan mga Kadudski, mabilis lang talaga maubos tong ano, yung Martinez, marami naghahanap. Ayun oh. Ayun dun sir, sa aso. Ayan. Ayan ano, yung malaki, 1.5 lang, 1.5. Ito 1.5. 1.5. Anong lahi nito sir? May lahi to? Oh, expert lang yan. Mixed breed. 1.5 yung maliit. 2,000 yung malaki. 2,000 yung malaki. Ay yung maliit. 1.5. Ayun oh. Ito 2,000, 1.5 yung ano, maliit. May mga ano yan, balbon na rin yan mga Kadudski. May mga lahi. Papo, depende sa 700 isa. Pwede na. Ito sir yung ano, 350. Ayun oh, pang tinola. Sa Bengala sir, 2,000 pares. 2,000 pares. Ayun oh. Ayun, etong native sir, May 350 yun, may 300. Ayan. ayun oh, 350 to 300. Depende sa klase. Laki. Ayun oh. Konti, 300, may 300. Ito sir, sapato. 500 isa. Mga ano na yan, barako. Breeder na yan oh. Ayun oh. Dalawa. Nakabili si sir. Ano yan sir? Pato. Magkano sir? 750. 750, dalawa na. Ayun oh.
Malaki ano sir, kakatayin o ano, alaga? Kakatayin. Kakatayin no, 750, dalawa na, maraming karne na yan. Pagkatapos ka tayo mamaya. Ano na? Tapos pagkain, inuman na. Ayun o, sigurado yung kay Sir Rod. Kadunski sir. Ayun si Bostong pala nandito, nakabili ng ano, pato. 750 lang, dalawa. Ayun o. Murang-mura. Thank you sir ha. Ayun si sir, anong pangalan? Kaning. Kaning. Ayun o. San Miguel. Kaning ng San Miguel, Calasiao. Ayun o. Kanino to sir? Kay Kwan. Pusre. Ay, kay Boss Ray pala, nandito si Sir Ray pala eh. Sir, magkano sa tuta nyo? 300 isa. Ano to sir, may lahi, aspin lang. Ayan oh, pero magaganda siya oh. 300 oh, ayan oh. Maganda. Magaganda siya. 300 oh. So, Tawad pa, may tawad pa. may tawad pa yun sir. Yung kay Sir Ray oh. Diretso na tayo kay Sir Rod. Ito, sa kambing na tayo. Ito yata kay Sir Ray. Sakit dalawa. So, dalawa, ayun. Kay Maraming kay Sir kambing. Rod pala. Mahirap Ayun, magbenta oh. ngayon. Mahirap. Mahirap magbenta ngayon kasi ano na, Marso na. Marso na naman. Ayun oh, si Sir, nandito. Sir. Kadunski sir, Kadunski. Ha? Kadunski. Patutski. Ayun. Okay. Okay. Ay, Patutski. Kadunski. Sige sir. Ayun si Sir na interview na natin yan si Sir. Maray na. Binatang pa. Wala pang asawa. Takot sa babae. Ayun oh, ano. Dito sir, ngayon, malalaki. 5,000 na yan, partida. Partida 5,000 kahit na ano na rito. Ano to sir, may lahi sir? May lahi yan, may lahi. May lahi pa. Buwer pa oh. 5,000 oh. Itong inayin, 8,500. Ito mga inahin, 8,500. 8,500. Mga buwer na yan mga kadusky. 5,000 na lang yung mga ano, malalaki na yung mga kadusky. Talagang ano, medyo binababa nila sir ngayon. Balik sa kulo, pag niya eh. Ayan oh. Pati ito sir. Ikaw ni. Una, 6,500 yan. Ay, 6,500, mas mura pa to. Buntis pa. 6,500. Ayun oh mga kadusky. Jackpot ka na rito. Gumagalaw. Gumagalaw dyan, oh. Ayan oh, ayun oh. Gumagalaw. Buntis siya mga kadusky. Oh, Walang gumagalaw, halong gumagalaw. daya yan oh. May gumagalaw dyan oh. Ayun sir oh. 6,500 sir no? 6,500 yan. Murang-mura. Dito sir sa maliliit. Okay, 3,000 dyan, partida. Partida na rin dito, 3,000. Oh yun oh, 3,000 na lang dito mga kadusky. Kahit ano na dyan. Pang-alaga yan. Ayun oh. Ito sir, 8,000 yan. 8,000 naman to, mas malaki. Ano to sir, buntis ulit. Buntis lang, mataba. Ito sir, yung ano, barako. Lalaki. Magkano sir? 12,000. 12K. Ayun oh. Red Bull yan, Red Bull. Ito yung Red Boer oh. Red Bull. Ayun, ang taba rin oh. 12K. Ayun oh. Ayos. So basta kambing kay Sir Rod tayo. Sir, thank you. Okay, thank you. Okay. Ayun. Dito, diretso tayo kila ano, Sir Nards. Sir Nards. Kamusta? Ito. Ayun oh. Nagigihintay ng bayan. Ayun, nag-aantay pa rin kaya ano, medyo wala pang ano. Madam, Ayun oh. check. May kambing madam, kambing, pato. Ayun oh. Hintay-hintay ng buyer no, sir. Sir, magkano sir sa ano? Pato, 300 ang pato. 300? Na. Ha? Oo. Ayos to ah. Mura to sir. Mamanap, tandaan yun. Ang lalaki tong pato na 300 lang. Ito sir, 100 lang. Oo. Para sa mga kulo niya, mga ito, 150. 150 naman yung medyo malaki. Oo. Ayun dito sir. Ayan, mga 250, 300. 250, 300. Depende dyan oh. Oh, yan, depende sa klase. Malaki. Ayun, oh. At saka kapatid, sandaan. 100 na lang. Oh, sandaan na lang. Magaganda pa. Gandang klase, Gandang 100. kapatid, oh. Mabibilis lumipad dyan sir no? Oo. Para mapipilis lumipad yan. Yun oh, Hindi mo na sa'yo, hindi na sa'yo yan. Pag lumipad. Ayun, mga kadutski, mga benta nila sir. Masyad lang kayo dito sa Calasiao. Basta Monday, Thursday, no sir? Oh, Monday to Thursday. Yan, kay Sir Nudge. Thank you sir ha. Sir. Okay. Boss, malabas. Ayun, may mga bumibili. Kaya boss, yung tawin nga na. Ayan, bili na kayo sir. Ayun. Nalong. Bumibili
bibili oh. Ikot-ikot muna tayo dito. Ayan, maraming ano rito sa kabila rin oh. Ayan si Sir Tirso nandito. Nandito na naman. Ayun, nandito si Sir ano, Ronald. Yung may tindang ano, murang pato. Ayun oh. Ubus na yun oh. Na, mura lang. Ubus na. Pati manok Ayun ubus na. oh. Ayun oh, magkano sir, pabo? 700. Isa. Isa? Mura, malalaki to. Mga kadunski, malaki to. Mga kadunski, 700. Mura-mura na yun. Ito sir, sapato. Pato, 250. 250 oh, yun oh, mas mura po. Mga, 180 lang yun oh. Maliit. may 180 pa dyan yung maliit. Ayan, Ayun oh. ganyan yung mga bininta ko nung nakaraan na 180. Ayun oh. Salain mo. Ito ano na rin to sir no? Nangingitlog na to. Nangingitlog na rin no? Ito yung mga, ano na, inahin na. Ano, inahin na yan. Tapos yung medyo maliit, ito yung medyo maliit sir, 180 lang. Murang-mura na yun sir. Mga kadunski, dito na ito. Ang laki nito sir. Ano to sir? Ganso. Ganso, magkano to sir? Yan, hybrid yan. 1.5. Ayun o, 1.5 isa. Ito sir, Yan, 500. anong lahi nito sir? Hindi basilan yan. Parang basilan eh. Basilan. Puros lang yan ng ano, baka native ganyan. Ah, ano, hindi pure basilan no, pero malaki rin. Magkano sir? 500. Ayun oh. Malaki na ito. Pampalahi oh. Ito sir, sa native. 380. 380. Yun oh. Ito maganda. Panlahi. Sir, sa kalapati nyo? Kapati, 150. 150. Kahit ano na dyan oh. Ayan oh. Sisili ba dyan? May bawas pa. Ayun. Sa calcium sir? 420. Malalaki to oh. Ayun oh. Ayun sir. Yun yun. Dito yun. Magkano dito sir? Yan, 2.5. 2.5 pares. Pero yun, iba itsura nun ah. Hybrid kasi ito boss. Ito iba itsura nito, hybrid pala to. Kasi pare. Ayun oh, malaki to. Yung walang mga siligar. May ibang pangalan to sir no? May ibang pangalan yan. Ang laki. Nakalimutan ko lang. Oh, iba itsura niya eh. Parang baka. Parang baka yung ano, lalaki nito. Ah, babae pala to. Ayan. Sir, thank you ah. Okay. Sige. Oh. Ganito yan. Ito, ganso rin to. Oh. Ay, maliit. Magkano pag ganito sir? 1.6 pares. 1.6 pares. Oh, mas mura to kasi maliit. Yun sir, Ito, 120 na lang yan. 120 yan. Native yan oh. Ayun oh. Pares ang presyo. Ayan, may mga buyer sila sir oh. Ayos. Ayun, dito tayo kay Sir Ashley. Ayun, si Sir Ashley dito. Siyempre present ulit si Sir Ashley dito. Sir, magkano sir? 1.2 pares. 1-2 pares. Ano to sir? Serama? O hindi? Bantam. Bantam ano, bantam micro bantam. Micro bantam. Ayun oh. Pares na yun sir no? Ay, ito maganda to, may ano siya oh. May patayin ko sa paa. Ito yung gwapo namin sa palengke. Ayun oh, ayan si Sir Ashley, ayan ang gwapo sa palengke. Ayun. Sir, dito sir. Sa tuta, Labrador. Labrador. 2 months old. 2 months pa lang. 2.5 isa. Oo. Ah, yun oh. Ano to sir? Ano, pure? Hindi. May Mix lang. mix lang. Ayun oh. Ayun, mestizo Labrador. 2.5. 2.5 sir no? 2 months pa lang yan, malalaki na oh. Ito sir, mas ano to? Kapatid nila yan? Ganun din. Oo. 2.5 din. Ito, mas maganda to yung itsura nito oh. Balahibo niya. Sino? Dito sir sa mga balbon. 1.5 tapos isang libo yung dalawa. Ano yun sir? Ito dalawa. Oo. Anong lahi niya sir? Japanese Spitz Labrador. Japanese Spitz Labrador. Malaki rin pala to. Ayun oh. 1.5 ito medyo ano, mas maliit. Malusog. 1,000 pero mataba oh. Ayun oh. Tulog sila. Busog kasi sila eh. Busog. Tapos sila kumain. Balbon oh, Spitz. Babalbon yan. Balbon, dalawa. Ayun. Tatlo. Tatlo. Ito sir, ito yung ano, Native. Mixed breed sa
Hassel. Hassel, mixed breed, hindi pala ano, no? Pure breed, no? Hindi pa sila yung breed. Magkano isa, sir? 50 isa lang. 50 na isa, oh. Mura na yun. Kaso hindi siya pure breed, pero mura pa rin yun, 50. Eh, may mga ano to, sir, na ano? Sisiw na ba ito? Yan na lang natira. 20 piraso yan eh. Magkano dyan ba siya isa, sir? 40 isa. 40 isa. Oo. Ay, konti na lang natira. Ito, sir, sa mga rabbit, 650 pares sa mga 2 months. sa 2 months, 650. Oo, tapos sa Pares. breeder, ito lalaki, Ito, 500. 500 na to. Tapos 800 yung babae. 800 buntis na. Ayun, no? Dito, sir, Tapos dito, depende. Yung mga rare color na Andalusian, mga 800 isa lang. 800 yan, mga rare color. Isa. Tapos yung recessive breed, 500 isa. Ito, sir, 500 isa, recessive breed. centigrade naman to. Tapos ito naman, yellow check. 500 din. Yellow chick, ito pala yung yellow chick. Oo, yung yellow check. Puro rare color to, sir. Oo, hindi yung apat lang. Apat lang ang rare color. Ito, ano to, di ba indigo ano yan? Oo, indigo. Indigo yan, no? Tapos yung Andalusian mixed breed sa Ayun, Dominant Opal. Opal, oh. Yan, 800 yan. Ito, 500, no? Tapos pati yun. Yung mga iba, sir, Taga ano lang yan, mga tagwa 150 lang. 150 yun. Basta rare color, mas mahal. Mas mahal yung mga rare. Dito, sir, medyo malaki na, no? Mga patong, 90 isa dyan. 90 isa. Ito, sir, iba. Yan din, Chabo Mantap. Kamo bantam, ito. Pares, sir, magkano? 1.5 pare. 1.5, oh. Maganda to, guwapo tong ano. Maporma tong lalaki, oh. 1.5 pares. Ayun, ito, sir. Kanila na dyan. Nasa kay ano na to, kala sir. Ayun, oh. Ayun, mga kadunski, kay ano, Sir Ashley lang tayo. Sir, thank you, ah. Okay. Ayos. Ayun, oh. Ayun, si Sir Jun, oh. Meron ka transaksyon dito. Sir, ano yan, sir? Babae sir, babae. Ayun, babae na ano. 250. 250 lang. Ayun, no? Hanggang 200 last price. Ayun, 200 last price. Eh, mamaya si sir, doon sa pwesto ni sir. Buhanan natin si sir. Nandun kasi yung ano eh. Sir, mamaya sir, ah. Okay, walang problema. Okay. Dito muna tayo kala ano. Sir Dexter, kumakain si Sir Dexter. Ayun, no? Ayun, no? Yung founder ng ano, yung pila-pila dyan sa tricycle. Ayun pala eh, nandito si sir. Sir, good morning. Malay mo sabi. Ayun. Boss Lando, oh. Ayun, no? Kumakain pa si Sir Dexter. Nandito si ano, sila ma'am, yung anak ni sir. Si ma'am na lang tanongin natin. Ma'am! Papa! Ayun, oh, Papa! Ma'am, ayun, oh. Dahil pa rin dito mga kaduls dito, may mga itim na ano, pato. 400. Ayun, may mga bumibili. Oh, maraming mga pato dito. Ito, taking back, oh. Yung lalaki mas basta malaki. Kaso ang pari-parehas dito no. Ito lalaki ito. Hey, sir! Anong pangalan? Kadutski po, sir, Kadutski. Lalaki ito. Oh, no. Babae. Ayun, no. Ito, ang dami mga ano, malalayong mga ito. Ang ganda. Sir, nandito na si Sir Jun. Yes. Sir Jun. Daming bago ni Sir Jun na naman. Dami, puro bago yan. Ayun, oh, ito maganda to. Magkano to, sir? 2.5. 2.5. Ano lahi to, sir? Breed ng Labrador. Labrador, oh, mga mixed breed ng Labrador. Ito, sir, Labrador din. Belgian yung nanay, Aspin yung nanay, Belgian yung tatay. Belgian. Ayun, oh. Magkano dito, sir? Ano, 1.8. 1.8. Ayun, oh. Ito, sir, 2.5 lang yan. 2.5. Ayun, oh. Sir, sa Balbon. Babal mo ka sir, yung mga breed ng Jack Russell yan. Jack Russell. Yes. Magkano dyan, sir? Ito 3,000, ito 2,000, ito 1.5. 1.5 yun. Ito, maganda to, malusog. Lalaki to. Lalaki. Puro lalaki, oh. Kasi babae si Jack Russell. Ito yung babae. Babae yan. Ayan. 2,000 na lang yan. 2,000 na lang. Pero may discount pa yan. May discount pa lahat yan. Discount yan lang. Ayun, no? Senior citizen discount. Ayun. Ayun, no? Nakakalasyaw. Ito, sir. Sa kanila. Sa kanila na. Kahit tabi ka para sumikat ka rin. Ayun, no? Ang design pa yan. Ayun. Kaya mo Ano? extra ka sa pelikula.
sa Cavite dyan, 13 Martires. Ayun, oh. Dito si Jun Mulataw sa Kalasyaw, Pangasinan. Ayun. Siyempre, laging present si sir. Oo, siyempre. May araw ng panengke, nandito tayo. Monday, Thursday. Monday, Thursday. Dalawa na. Dalawang araw. Ayos. Thank you, sir, ha? Sige, sige. Okay. Ayos. Ayun, oh. Dito, walang mga nagbebenta. Sayang naman, oh. Maganda sana, oh. Ayun, oh. Ayun. Ayun, oh, mga sibong, oh, mga ano, inakay, oh. Bata, sir, magkano, sir? Tig-100? Tig-100. Puro mga inakay, sir, no? Maliliit, oh. Pero ano, no, laki ng ilo. Sandaan. Makikita mo ako sa YouTube. Bukas ba? Oo. Ayun. Dito, sir, magkano? Yung dalawa. Yung dalawa, alin dyan, sir? Yung dalawa. Ito. Ayun, oh, 300. Yung iba, sir? Yung mga iba? Yan, parang na 150 na. 150. Ito lang dalawa yung ano, 300. 150. Yan, oh, aray. Aray. Binangga na ako ni tropa. Hindi nagpusina. Thank you, sir, ha? Okay. Ayun, nandito na. Sir Joel pala. Si Sir Joel. Ayun, oh. Sir, magkano? Bantam? 1.5 Paris. 1.5 pares. Ayun, oh. Yung sa... Ito, sir, kalapate. Sagdan isa. Sandal isa lang ito, mga to. Ayun. Murang-mura. Budget deal, mga kanutski. Sa rabbit, sir. Oh, magaganda to. Lion head to, sir. Itong habi mo. Oh, 700 Paris. 700 pares. Ayun, oh, malalaki na. Lion head. Sir Joel, thank you. Okay. Masarap po itong Sarado mong 500. Ayun, oh. Dito, sir, magkano? Isa nila. Papamuraan ito. Wala yung may-ari na naman. Wala. Ayun, oh, to, magaganda to. Ano, wala yung may-ari. Dito. Ayun, si sir. Sir, ano yan, sir? Benta, sir? Hindi, nabili. Nabili, magkano bili mo, sir? Sandaan. Sandaan isa. Ayun. Sandaan isa. Dito may mga itik. Ayun yung mga... Ay, ito yung ano. Kay ano. Kay sir to, kay sir. Ayun o. Ayun o, si sir o. Ayun, ang ganda nito, Shih Tzu. Ano to, sir? Babae, lalaki? Babae. Babae, magkano, sir? 4-5. 4-5, babae. Ayun, no. Ilang buwan na yun, sir? Dalawa. 2 buwan pa lang. Ayun, no. Oh, princess type, gano'n. Ayun, princess type, oh. 4-5 lang. Ayun. Yung muna kayo sa top. Ito, sir. JB, Pabico. JB. Ayun, JB, oh. Ayun. Thank you, sir, ha. Okay. Ayun, no. Ayun, Alexi, oh. Oh, ayun. Masagasahan. 4-5 lang. Ayos. Thank you, sir, ha. Okay.